po italakad to katang project ito. Hanggang po meto nga alo blocks alam mo italakad ka rin. Matsula po kayong 50 plus. Ang asawa ko rugo, paruminggo yata ang alagi sa sarili no. Siyempre, tipo no rugo reta po tangay. Mangantaya mo kapupuntalan ng pipagalano. Tapong estimate na 8 to 10 million mo yung may kolekta, medyo maliyak dito. So, kasi akakit ko. Luto na makarening din niya yung kaya. Documents na tingali ba maragula ba yun? Kasi labi niya makanya wala naman palang milyari. O wala linukura ka. Nakakalungkot lang sabihin na hindi niya alam. Kaya nga po ang hamon ko, walang mawawala sa kanila, magkakaroon sila ng lupa, pero kami po mawawalan. Kasi lupa po namin ito. Masakit po yun. Masakit po. Lalo na kung sinasabi nyo inisente kayo. Ay, opo, inosente ako. Mas masakit po yung mga pagbabas at ano nila sa amin sa social media. Gusto na po naming manahimik. May pangarap, may plano, may pangako. Pero sa Magalang, Pampanga, may isang tanong na hindi pa rin nasasagot hanggang ngayon. May ghost project nga ba sa Santo Niño Residential Ville? Sa lengguwahe ng investigasyon, ang tinatawag na ghost project ay isang proyektong may dokumento, ngunit walang maipakitang aktual na resulta. May blueprint pero walang pundasyon, may koleksyon pero walang konstruksyon, may approval pero walang pananagutan. Sa Pilipinas, naging popular ang terminong ito hindi dahil sa chismis, kundi dahil sa sunod-sunod na infrastructure scandal kung saan ang nawawala ay hindi lang pondo, kundi ang tiwala ng taong bayan. Huwag na po tayo magkumure. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. May tiwala na uling kanya ping local government ining project kayo ni. May madugla rin tao, maging mandeta nga yung muyot ko. May madugla. Uning dintang pong makabang panahon, ita po nga mo na nyo katang metong yung serye, itang mitalakad mo, itang arko po tutoy ito. Ita po nga kung itang malambaan yung makatalakad, pa man magsimula yung project. Po mitalakad ito katang project ito. Hanggang pong metong nga alo blocks, alam mitalakad ka rin. Pero ang mas malalim na tanong, sino ang responsable kapag ka naging ghost ang isang proyekto? Aksidente ba ito ng sistema o sinadyang palusutin ng mga decision makers? Biktima kami mo rin. Ay, ning karelang kaya. Baan kanita abalo na ning social housing, ning karelang kumpanya, tangi at aktibong saligan ng komunidad. Deni po accredited la kasi keng social housing deni eh. Kaya ka pwedeng magpa-loop documents na alayang ing mobilizer ya pong magpa-loop. So, kaya malago salita, biktima ako, no? Biktima kami naman. Magkano pong ikwat ng pera kayo ito? Magit yung metong milyon upon signing kumana yung metong milyon eh. So, itang desisyon na ito na era po balo rin kaya katamong applicant, talagang mabayad siya naman pong desisyon, uling burimi talaga, mayari lahat magawa na rin bali. Bilang countryside reporter, case study ko ang Magalang. Isang bayan na sinasabing ang sangguniang bayan mismo ang tumitindig laban sa korupsyon mula sa reclassification ng lupa hanggang sa illegal na subdivisions na ang dulo ng investigasyon ay iisa lamang, accountability. Uli kung kulang kayo naman, baka atin muna magpumakasaligay kayo or pwede kayo pong opinion nung atin pong dinalangging kayong barangay. Yung mayor po nun yung daddy ko, tapos si Vice Mayor Norman Lacson, tapos kami pong mga konsehal mo, sa aking pagkakatanda parang na-reclassify. Na-reclassify. Pero yung title naman ho, nalipat din ho sa developer, hindi nangyari. Sure, pero yun nga po, gaya po ng napag-usapan kanina sa public hearing, maghahanap po tayo ng mga datos, mga ebidensya para mabigyang
pansin po yung issue sa Santo Niño. Opo, for sure po, gaya ho ninyong bumili ho kayo nitong property na to, marami ho ang nagtatanong kung meron pa ba silang aasahan at paano ho ito yung kanilang gagawin. Ano ho yung gusto ho ninyong sabihin sa mga katulad ho ninyong nakabili dyan ho sa Santo Niño? Maghintay po tayo sa kung anong magiging resulta ng magiging pandemic po. Ipapa-investiga po natin yung mga nangyayaring ganyan tulad po ng sa Barangay Camias, Barangay Santo Niño, at kung meron pa pong iba. Kasi nga po, pagka privilege speech po ni Pascal Coco, napakarami na pong lumitaw na ganyan. Magkano po yung nakuha ho sa inyong down payment naman dun? Ang alam ko po, yung sinabi sa akin, so processing fee, tag 3,000 something ya, 3,500 yata. So dalawa yung kinuha ko lupa. Alam ko na 7,000 ako eh. Tapos yun yung ulit pong naalala ko, though 2021, 2022 po yata yung time na yun. So hindi na rin ho naging malinaw ho sa inyo kung bakit nagsara at walang development? Hindi na po eh. Hindi ko na po kasi nakakausap si Billy po dyan. Sa mga pagdinig ng SB, malinaw ang banggaan. May nadadaya at may mandaraya. Kawawa ang magsasakang nauto ng pangakong development. Napaningil na ang lupa at itinali pa ang kamay sa pagtatanim dahil sa kontratang hindi maaring ipagbili. Sa suma total, biktima rin ang may-ari ng lupa. Ano ka rin yung dundunan ni Problema. Yako akakit kayong may problema ka rin mong landowner. Masalese ang proseso, ang pamagpalakad kaya kaming project. May problema mo talaga. Abi ako rin ng homeowners, munta kami kayong balen ng AB Marquez. Eda kayo manarapan, uling talagang mag-back out na. Inga buna 550 ya mo, ang gaking sige, nung ako ay nga ng 800 dana. Pita sa tas na. Sa kabilang banda, biktima rin ang mga pamilyang bumili ng lote, umaasang magkaroon ng bahay at lupa. Ngunit ang dinatnan ay bakanting lote at tahimik na opisina. Magtindala mo pong tinapa, magtindang fishball, then pong magtindang niyayaliwang nano-nano kendalan na mangarap na mikabali. Uling manualala, medyo mura mo yung baldugkeng bali ngayon. Anyang makaila pong magpilit na maging miyembro at manikwang bali keng housing project kayan. Dintang itang panahon na anyang yako ng mamakto bilang presidente na ning phase 1, ongoing nga pa po yung transaction, bigla kaming meeting keng Office of the Mayor at minarap pa kami kanita yung Vice Mayor, Mr. Lindon Cunanan, kanita miyabalo na den kaya ba akong presidente na ini palang developer itang Project Asia eya po accredited ning SHAPSI. Kanita na po magsimula yung problema at kinangwalang aliwang developer at yun naman aluang lino ba tao kanita na yung pamagagad da sopan da kaya kano natural po may tiwala kami. Uling nga luminamu rin kaya kami nga ayaw mo yuta kumambali. Malaos yung project kayo ni uling ala naman pong bisa metong mangkaya kami na ini ay malaos. Uling data nga pong mega flight talagang bisa lang may kabali. Uling burida kaya ni magalang. Iya po yung simula na nito. Makana namin nga sabing may scam kami. Kasi pin po mumunan dili, ako tututol ko kanito na obat manyawad na lang monthly amortization ka rin tao. Kano ba kalaki investment po ninyo sa land development? Ito yung umabot na ng 25 plus yung naging gastos namin from yung design hanggang sa pagkuha na lahat ng permit, lahat ng gastos. Start yan 2020 pa. Klaro natin yung 25M, ba ang pinag-usapan natin? Laking halaga nun. At ngayon nakita natin, nakapinpin. Ayan. Gusto namin pulsuan ikaw, no? Bilang investor. Siyempre, as investor and contractor, very frustrating. Lalo na yung first time namin sa government project. So, sa ngayon, buti na revive and then nag-investigate si Sanggunian tungkol sa mga project na yan. So, hopeful kami na
kung ma-revive pa niyan, kasama rin kami kasi malaking investment. Yeah. And then sana nga matuloy for the people. Marami rin nagastos dyan sa Kayo ho ba ay involved dun sa collection ng pera na nakuhanan dito sa mga maralitang taga-Nayon? Ay sir, hindi kami kasali dun in terms of sa collection. Bali, in charge na kami nung nagkaroon ng MOU between DSUD and LGU na magkakaroon ng housing project. Isa kami sa contractor na na-invite para mag-develop. No? So, ilang kami contractor for different barrio. So, isa yung napunta sa amin yung sa Santo Niño. Bali, pinaprocess kami ng lahat ng mga documents, lahat ng permit, hanggang sa reclassification. Pero, after noon, doon kami na-advise na hindi kami qualified hindi kami in-approve sa SHAFC kasi wala kaming previous na housing project. So, ang ginawa namin, which is, sinuggest din nila, makitie up kami sa previous contractor na accredited. Yun, so, lahat kami nag-process, kinumpleto namin yung mga requirements. Pero isa sa mga requirement ng SHAFC, yung mag-submit ng lahat ng mga applicants, mga residents na parang 2015 nila, na proof na may mga residents talagang gustong kumuha ng mga unit. So, yun is handled ni UPAW. So, kay UPAW, siya na ang nag-arrange lahat, pati collection, lahat na. So, out na kami after nun. Wala po kaming hawak na pera hanggang sa hindi na po namin ma-sustain sa opisina yung mga gastusin. Kaya yung homeowners ay nagpasyang isara na lang po yung opisina kaysa po sa lumalaki yung kanilang mga gastusin. Kaya in fairness po sa homeowners association natin, walang napuntang pera sa kanila, walang napuntang pera sa akin. Yun po ay napunta sa mga landowner at saka sa operation po ng opisina. Kaya meron po tayong engineering section na binabayaran din po ng homeowners para po maasikaso. At meron din po tayong business permit. Ibig sabihin, para sa kaalaman ng nakakarami, hindi po scam ito, hindi po illegal dahil meron pong memorandum of agreement authorized by the Sangguniang Bayan. Ika, 10-5, tingali wang mumunta kaya ating 100,000, 200,000. So, tapong estimate na 8 to 10 million mo yung may kolekta, medyo maliya po ita. So, kasi akakit po. Luto naman karenin binya yung kaya. Documents na tingali ba maragulama yan. Bakit mahalaga sa pagbabalita, kailangan mong makausap mismo yung source. Ano? Dahil di sa mga usapin na may kaugnayan ho sa proseso, parin dyan kailangan nalalaman natin ng higit dyan sa mga otoridad, kung papaano ho yung proseso ng mga transaksyon, joint venture ng mga lokal na pamahalaan sa usapin ho ng socialized housing. So, ang mission ho namin ngayon dito ho sa NHA. Sa mismong ground reporting, masusing tinututukan ng CLTV 36 News Team ang usapin ng socialized housing at kung papaano pinipili ang mga tunay na benepisyaryo ng programa. Hindi lamang batay ito sa rekomendasyon ng lokal na ehekutibo. Sa isang real talk kasama si NHA Regional Manager Architect Maria Fatima de la Cruz, malinaw niyang ipinaliwanag na ang intensyon ng socialized housing ay hindi basta-basta pamimigay ng tirahan, kundi implementasyon ng isang batas na malinaw na pamantayan at proseso. So alam nila kung sino yung nasa danger areas. Meron naman po silang, palagay ko nag-aano po sila niyan, nagsisenso sila at meron silang inventory po niyan siguro po wag na lang papasukan din ng politika siguro yun lang naman po yung ano ko kasi kung titignan natin doon sa talagang kalagayan ng mga tao, meron po kasi ring mga nakakapasok na hindi naman po talagang qualified, basta endorsed ng mayor. Meron pong mga ganon
Kaya lang, meron din naman po kaming pang-combat dyan kasi meron kaming LIAC, BISAA, na yung Beneficiary Selection and Awards Committee na. Pagka pala socialized housing ang pinograma, dapat yung beneficiary, dapat hindi siya may kaya. Sana po, ganun po ang opo, yung ideal. Kasi lalo na po kami, funded po kami ng kagaya po ng sa Mandamos. Specific po yun. Pag sinabing Mandamos, dapat po ang beneficiaries mo along waterways lang. Hindi pa tapos ang dokumentaryong ito ng CLTV 36 News Team pero mabigat na ang kwento. Paano mo ba hahanapin ang hustisya kung hindi ka babalik sa nakaraan? Lalo't ang pabahay na ito ay inisyatiba mismo ng magalang LGU na sa loob ng 5 taon ay tila nag-ghosting. At last February 2020, Ano na ang may nangyari? memorandum of understanding na nuno ka rin ibuklat na ing social housing ing pamagpalwal pondo balang makapandam din kaya katamong kabalen pabahay. So ing obra na po ning Urban Poor Affairs Office na talaga na akong Mayor Kenny ban kanita ikatamong manayos ka ring tao uling ing konsepto na ning project deng tao ilang manutang o na ni buo mo ring homeownership uling ay So panda kami po sana na total may bus ninipis sa Benin nakala pong tao bisang magrepan. Alala mo kung kakarapan derabalo ninyong lapitan daw. Nung magpahayag lang po na willing lang sa panda kami. Baka nita rin ang perang pepalol nita rin pulsani. Ibalik lang po ka rin tao.